Usa kaming gabi mga angkol ug mga anti. Tugutin sab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran nining mga orasaha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. At siyempre, welcome na naman po sa ating programang Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. Ayan, 9 p.m. till 12 midnight, Mondays through Fridays po yan mga kabisyo. Sa ganitong mga oras, for sure, ikaw, ako, tayong lahat, nakatutoy na. Ayan, shout out pala po, no? Yung mga sumali po sa atin kanina, no? Sa ating mga legit na mga TNVS drivers, sa mga PUV din, ride-hailing delivery riders. Kanina po ang ating Feel Good drive-thru sa may Star City parking area kanina, no? Nakikipaghalubilo po tayo doon, no? Ma'am, kuyaw kayo ni kay... Siyempre, makikilala na tayo ato. Mahirap na, baka saan tayo pupunta? O, alam mo na. Oy, maraming salamat pala sa ating mga sponsors po, no? Kanina, no, andun ang Fuwa Fuwa Bread. Siyempre, ang Gold Mine na nagbigay sa atin ng bigas. Of course, Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Meron na namigay. Kanina, may nanalo po kanina, no? Mga 8 lang naman na lucky winners of 18 karat na gold bracelet, no? Of course, from Mayet de la Rosa Fine Jewelry. At alam mo ba ang presyo no nung isa? Mukabat na siya og 10,000. Pero kung inyo nang iprinda, ay 8,000 na. Huwag mo na iprinda, huwag mo na isang lang. No? Parang awa nyo na mga kabisyo. At syempre, meron po tayong 2 lucky winners sa ating sofa. Ayan, no? Courtesy of Princess and Ronron Furniture. No? Tama-tama din niya mga kabisyo. No? Halimbawa, ikaw, Col, no? Late ka nang nauwi. Pwede mo nang ilagay yung sofa mo doon sa garahe. Tama-tama yan. Hindi ka na pwedeng kumatok sa door na para buksan ka. Kasi pag binuksan, pag kumatok ka pa, siyempre, Lucy, dyan ay mong kigol. Ay nako mga kabisyo. At siyempre ang Cherry Home Gadgets po by Cherry Mobile. And of course, Lala Move. Marami pong salamat. At sa uulitin po, no? And looking forward for another event, big event. Sa mga hindi po nakapunta mga kabisyo, well, sorry na lang. Pero don't worry ha, marami pa po mga bagay-bagay. Meron pa po tayo mga darating na mga events na kung saan gusto ko sana lahat kaya lang ito, first 100 lang po mga kabisyo, no? So, pasaylo ako ninyo. Okay, again, daghan kayong salamat sa mga misali at saka, siyempre, marami palang nakakilala sa atin, no? Grabe. Nakatayo lang ako sa gilid. Sabi na, Totoy ba to? Words! Ayan na. Anyway, sa gabing ito mga kabisyo, ayan, shout out kay Allen. Ayan, si Allen ngayon, no? Sa darating na araw dyan, pupunta na naman to sa abroad. Pag galing ka sa ibang bansa, mga kabisyo, ang tatanggapin mo ay dollars, di ba? Words talaga yan. Oo. Sa mga OFW pong mga nakikinig po sa atin, hello po sa inyo. At sa gabing ito po mga kabisyo, ayan, tama-tama, always naman yan pong pinag-uusapan natin dito, ay yung mga nakalipas, yung mga nagdaan, mga experiences po natin na hindi natin pwedeng kalimutan o kayang kalimutan o kaya naman siguro minsan, no, sagabal, pero pag naalala mo nung dati, nung araw, natutuwa ka mga kabisyo, di ba? Siguro kung ano ka ngayon dahil na rin sa mga nangyari, no, sa'yo. At siyempre, dahil nga may medyo ano ka nun, medyo down ka, naglimbasog ka, naningkamot ka, nagiging masipag at matyaga ka. Kaya kung anong meron ka ngayon dahil sa iyong past po yan mga kabisyo. Ayan, kaya lang, eto pag-usapan natin to, ha? Tungkol sa mga bagay-bagay na madalas magkaroon ng away ang mga mag-partner, ha? O kaya yung mag-asawa. Oy, sa mga mag-asawa, mag-partner, ha? Ang isa nito, mga kabisyo, na ating pag-uusapan, ang late na pag-uwi sa bahay ni Mister. Madalas yan, no? At alams na po natin yan, mga kabisyo. Ang dami pong mga dinadahilan ang ating mga mister sa kanilang mga misis o kaya naman sa mag-partner. Late na uwi. Unang-una, gas-gas na po yan yung traffic. Bakit?
Naka-traffic kasi, love eh. At dahil nga, late kang nauwi, di ka katutoy. Ay, alam mo, nung dati po mga kabisyo, no? Alam mo pag mga ganito mga dahilan, no, ang ginagawa lang, ito, traffic to. Pag sa probinsya kasi, ang ginagawa dyan, dinadala si kumpare sa bahay. O, kayong dalawa, butit na mong dalawa. Hubog na mo. O, siyempre, pagkasama mo naman si kumpare, hindi naman yan magagalit si misis, oh. O, kasi, nandyan yung kumpare, nakakahiya naman, eh. Pag alis ni kumpare at siyempre naiiwan na si mister, sigurado yan, Lucy, diyan na imong kigol. Kaya kinabukasan, makikita mo yung mga daghang labag-labag, daghang mga kinusian, daming mga medyo namumulang parte sa katawan ni mister dahil sa Lucy ni Mrs. Pastila ng mga kabisyo. So yan po ang ating pag-uusapan at pwede kang pumunta po sa ating Facebook Live ng mamaya, no, sa Love Radio Manila ng mga 10:25 siguro yan, no? At pwede mo rin akong puntahan at i-like and follow po ang aking fan page po, Totoy Bato Official. At ang nakalagay po doon mga kabisyo, mga madalas dinadahilan ni Mr. kay Mrs. pag late nang nakauwi. At unang-una siguro number 1 dito, traffic. O kaya overtime. Meron pa bang ibang dahilan dyan? Sige nga, be. Para naman matututo naman si Mrs. Kasi gas-gas na po yung rason, di ba? Si Uncle ngayon, si Manong Driver. Bakit late kang nakauwi? Nakatulog? Kaya kasama si boss. Otot ni Mugrin. Ayan po ang pag-uusapan po natin ng mga kabisyo. Again, ako po si Totoy Bato. This is our program, your habit-forming program every night na po yan. 9 p.m. hanggang 12 midnight. Tamang-tama yan mga kabisyo kasi pang feel-good na programa po ito mga kabisyo, Kasi maalala mo yung nangyari nung dati, nung araw, kami noon, ayan, di ba? Mas maganda yung mga ganun. At saka feeling po natin mga kabisyo, kasing edad po tayo ng ating mga pamangkin na nakikinig din ngayon. Ang ating mga uncle at saka mga auntie. Feeling young. As in, young at heart. Yowards, Ayan, tuloy-tuloy po ang ating music po dito. Ayan, shout-out sa ating mga manong driver, sa ating mga grab driver, lalamove driver, trailer truck drivers dyan, ng mga TNVS. At syempre sa mga PSG, mga pulis sa gate po, nakatutoy po sa atin. Daghang salamat po. Kini si Totoy Bato. Maing gabi kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!